po natin sa Labor Day po, nung kilusang parang sa natin sa Mayo 1, nagkaroon po tayo ng more or less mga 4,000 po na vaccination ng ating mga OFWs, mga seafarers, at saka yung mga low earning workers po. So yun ang parang celebration po ng ating May 1 celebration, Labor Day, ay nagkaroon po tayo ng massive vaccination nationwide, at saka dito po sa Metro Manila. Next slide please. Sir, dati po number 5 po tayo, pero ngayon po umangat po ulit tayo, at saka marami po kasi marami pong disinformation at fake news na talagang nilalagay po na sa atin ang average daily rate natin is na tayo po ang pinakapulela. Pero nung gumawa po kami ng datos through using yung ating mga DFA sources sa mga foreign posting, nakikita po natin na pumapangalawa po tayo in terms of average daily rate. Ang po natin is almost 31,000. Sa ngayon po, ang nagiging average po natin, nag-average tayo ng 50 to 70,000 nung kasagsagan dito po nung April. And then ngayon, number 3 na po tayo sa buong ASEAN. Number 43 na po tayo sa out of 193 countries at rank 16 dito po sa Asia. So nakikita po natin na talagang ang pagka po hindi nagbago ang Singapore na 17,000 siya, within siguro mga more or less mga 1 week or 2 weeks baka maabutan na po natin. Dahil kasi meron pa po tayo na 2 million na ibabakuna po ngayon na naka-reserve sa second dose. And then meron pa tayong 1.5 million na darating ditong mes. And also, yung pagka ng India at saka yung ibang countries, we expect further constriction of global supply. So nakita po natin yung COVAX, bumaba po yung kanilang supply because ang India, they produce more than 2 billion doses for the COVAX at saka for export. And with that, what's happening to India right now, malaki pong epekto po yung Mr. President na yung ating mga supply na binili natin sa India, baka magkaroon po ng probable delay. Pero ang maganda sa atin po, sir, 7 manufacturing po ang kinausap natin. So nakapag-hedge po tayo. So meron tayo mga supply sa ibang mga manufacturer. So ito po ang po natin, Mr. President, considering magkaroon tayo ng tinatawag na fall-off o shortfall sa ating mga supply, we are recommending na magkaroon tayo ng prioritization po, Mr. President. So meaning, tingnan po natin yung mga areas na mayroon pong tinatawag na economic at saka social importance, at saka magkakaroon tayo ng malaking problema pagka hindi natin po naagapan, lalo po ang NCR. So ang recommendation po namin ay mag-concentrate po tayo sa mga areas na tinatamaan talaga ng sir. Ito sir nung first natin 2020. Ito po mga lugar po nito ang mga tinamaan ng malalakas. So kung titingnan natin, instead na mag-concentrate tayo sa 110 population, we have to concentrate only to the 83 million population. And then kung makuha natin po yung 70% o yung herd immunity ng mga areas nito, malaki ang chances natin na makarecover natin ang economy po natin. At malaki po ang chances na mag-prevent natin yung tinatawag nating surge dito sa mga traditional areas na very vulnerable po siya. So ganun po gagawin po nating strategy, kasi kung magkakaroon tayo ng shortfall doon po sa constriction ng global supply, we will target more or less mga 50 to 60 population instead of 70 to 80 to 90 para ang po natin targeted po ang po natin. So yun lang po, mahal na Presidente, at maraming po salamat. Thank you, Secretary Galvez. Wala tayong problema tingin ko sa in the acquisition ng bakuna because we have at least some guarantees from countries who honor the contract at dadating yan ng panahon kailangan natin. Let us just pray that itong mga variants, itong mga mutants will not go haywire. Yan ang bantayan natin. Baka hindi na makontrol ng isang bakuna lang. And we do not have insight yet na anong pinag-aralan ngayon ng mga scientists. This will be another challenge maybe to our mga native scientists to work harder. Saka kaya man nila ito kung talagang trabahoin nila.
hindi man tayo nagkulang. We will provide them all what that is necessary really to make a conclusive finding if they have one. So, ang sunod natin ito si Mark because of the construction. So ito po yung update ko po sa ating mga quarantine facilities at modular hospitals. So ngayon po, ang naka-pipeline sa atin ay 816 facilities for 27,280 beds. At ang operation na po ay 662 facilities with 24,513 beds nationwide. Next slide please. Ito po yung breakdown ng ating mga modular units. Karamihan po ay quarantine isolation facilities, 603 with 23,046. Meron din po tayong mga off-site dormitories. Ito po yung nasa tabi ng ating mga modular hospitals para sa ating mga frontliners. 49 units with 1,228 capacity. Siyempre po, ang ating mga modular hospitals, ang operational na po ay 10 with 239 bed capacity. Next slide please. So ito po yung breakdown nationwide ng 24,513. Makikita nyo po na medyo malaki sa NCR. Ito po ay dahil dito po yung karamihan po ng ating mga cases. So depende po sa number of cases, doon kami nagfo-focus sa pagtatayo ng mga modular facilities. Next slide please. Ito po yung mga pictures ng ating mga isolation. Actually, pinakita ko po ito last week. So, meron mga mega-quarantine at meron din po tayong mga standalone facilities. Next slide. Ito po yung mga pictures ng ating mga modular facilities. So, fully equipped para sa ating mga frontliners. Meron pong lounge area na may TV, may wifi, may computer. Meron din pong kitchen at meron din pong laundry facilities. Lalo na po ngayon at marami po tayong mga doktor na galing sa probinsya, pwede na sila magstay dito. At syempre yung mga ibang doktor na kailangan mag-overtime or nurses, dito sila mag-i-stay. At syempre po ang ating mga modular facilities, as of now, meron po tayong 10 modular facilities with a 239 bed capacity. Ito po ay fully equipped para sa ating mga COVID patients, may negative pressure. Meron din pong nurse facilities katulad ng nurse call button, antibacterial cladding, meron din pong sariling oxygen supply para sa ating mga COVID patients. So kaya niya i-treat yung mga mga mid to severe cases. Kaya fully equipped po ito at marami na pong operational, 239 beds are already operational. Next slide please. Ito po yung mga pictures. Just recently po, na-operationalize na po yung facility sa Batangas City. Tumataas din po ang cases sa 4A. So ito yung isa sa mga kabubukas lang. So makikita nyo naman po, fully equipped po ang ating mga facilities sa Batangas. Next slide please. At ito po ay very much needed. It's sa NKTI. This is a very specialized po modular hospital para sa ating mga COVID, para sa ating mga dialysis patients. Sa ngayon po kasi wala pang dialysis area para sa mga specifically sa mga COVID. So ito pong bagong building ay designed para sa ating mga COVID patients na nangangailangan po ng dialysis treatment. Makikita niyo po may individual rooms per patient. And this can service up to 60 treatments per day. So, kausap ko po yung doktor sa NKTI, yun po ang mga COVID, yun po ang mga average COVID patients per day, 60. So, sakto lang sa requirements nila itong NKTI facility at binanggit po ni Secretary Galvez kahapon na by turnover na natin bukas. Next slide please. So ito po ang basic update. So yung natapos na recently, yung NKTI which is 60 bed capacity, tapos may units tayo sa Batangas City. Ang operation na po ay yung 5 units sa Quezon Institute, may isang unit sa Lang Center at isang unit sa Jose Rodriguez. At yung ongoing
meron po tayong 14 units with 308 bed capacity. Meron po tayong 44 beds sa Quezon Institute, additional sa existing. Malaki po yung sa Lung Center, that's additional 110 beds. Meron din po tayong 44 beds sa Southern Philippine Medical Center. Meron din tayong 22 beds sa Viluna, 22 beds sa Hospital ng Maynila, 22 beds sa Pasig City General Hospital, at 44 beds sa Las Piñas General Hospital. So, by the end of the month, karamihan po ng mga bed capacity ay matatapos. So, malaki po ang madadagdag sa ating hospital capacity by this month. So, ito po yung basically ito po yung occupancy rate ng ating mega treatment facilities. Sa ngayon 60%. Nung last meeting po natin nasa 70% halos yung occupancy rate natin at ang target po talaga is ibaba up to less than 60%. So ngayon po bumaba na po ang occupancy rate, nasa 60% na tayo. At also for Oplan Kalinga, ito po yung mga hotels na ginagamit as quarantine, may occupancy rate tayo ng 64%. Next slide please. Nationwide po, ito po yung occupancy rate natin ng lahat ng ating mga quarantine facilities. So ang nationwide percentage natin is 21%. Mataas lang po sa NCR, 50.97. Pero maganda po yung trend dahil pababa na po ang occupancy rate dahil last month mahigit 60%. Ngayon po 50%. Next slide please. Yun lang po. At tuloy-tuloy naman ang pagtatayo natin ng centers and definitely hindi tayo titigil until magkaroon tayo ng buffer sa ating medical facilities. Maraming salamat po, sir. Secretary Villar, could I say something? You are truly a Filipino. I thank you in behalf of the nation, in behalf of the people. Salamat po. Next, we call on Secretary Lorenzana. Sir, meron kang... Mr. President, wala po akong report ngayon. Secretary Anyo? Magandang gabi po, Mr. President and fellow public servants. Please put on my slide. Magbibigay lang po ako ng update dito po sa ayuda na inyo pong inutos na kailangan ipamigay sa mga low-income families at mga indigent families at individuals. Out of the 22.9 billion na inyo pong inutos na ipamahagi, ay nakapag-disperse na po tayo ng 17 billion or equivalent po ito sa 17,037,122 beneficiaries out of the total of 22,915,422 beneficiaries for a total of 74.35%. Yan na po yung napamahagi natin. Ang breakdown po, next slide. Sa Metro Manila po ay kabuang 8,632,336 beneficiaries out of the 11,172,988. Or ibig sabihin po ay 8.6 billion ang ating na-disperse o na-pumahagi, 77.26%. Dito naman po sa Bulacan, ang nakatanggap na po ay 2,168,243 beneficiaries or total of 2.1 billion na po ang na-disbursed, 73.08%. Sa probinsya naman ng Cavite, ang nakatanggap na ay ang kabuuan ay 2,188,380 out of the total of 3,444,488 beneficiaries sa kabuuang 2.1 billion. So 63.53% po ang ating accomplishment. Sa probinsya ng Laguna ay
2,307,825 ang nakatanggap ng ayuda, 84.91% accomplishment. At dito naman po sa Provincial Rizal, out of the total beneficiaries of 2,612,824, ang nakatanggap ay 1,740,338 beneficiaries, 66.61%. So patuloy po ang pagdidistribute ng ating mga ayuda at sa ngayon po ay meron tayong natanggap na 59,669 complaints. Na-resolve na po ang 24,421. Under deliberation ay 39,781. At ang iba naman ay in-endorse po natin sa ibang ahensya. Ang target po natin ay lahat ng complaint nito ay ma-resolve at masagot ng ating mga LGUs bago dumating ang May 15. At totally 100% po maipamahagi ang lahat ng ayuda. Dito naman po sa ating PNP campaign against illegal drugs for the period of April 27 up to April 30. 4 na araw po ito. Nagkaroon tayo ng operation, total of 1,040. Ang number of persons arrested, 1,378. Siyam ang nag-surrender at 12 po ang namatay sa operation. Kung totally nakapag-confisca tayo ng 35.3 kilos of shabu, 103.17 kilos of marijuana for a total worth of 252,909,235 pesos and 20 centavos sa 4 na araw na operation. Sa inyo pong pag-uutos last week na idirect ang ating mga local chief executives, ang governors, mayors at barangay captains na siyang manguna sa pag-implementa ng IATF guidelines on the prohibition against mass gathering, katulad po ng mga party, fiesta, tupada, at iba-iba pang mga gatherings. Napaluwas po ng memo circular ang DILG. Ito'y naka-address sa ating mga local chief executives, sa bar minister ng local government, sa ating mga regional directors ng DILG, sa chief PNP, upang i-define po ang mga roles ng ating local chief executives sa pagpapatupad ng minimum public health standard, lalo na po sa prohibition against public or mass gathering. Ang PNP po ay tutulong sa ating mga local chief executives sa pagpapatupad nito. Pero ang PNP po ay they will go after the violators and even against local chief executives na hindi magpapatupad ng mga batas. So ito pong ating memo circular ay meron pong 5 selling points. 6 na selling points po. Ang una po, dinipay natin kung ano yung mga mass gathering sa iba't ibang community quarantine level. Pangalawa po ay dinipay natin ang duties, responsibilities ng mga mayors, governors, at lalong-lalo na ang mga barangay captains. Dito rin po ay dinipay natin ang duties at roles ng mga Philippine National Police at ang supervisory powers ng higher LGUs over the lower LGUs. At isang selling points po ay ang liabilities ng mga local chief executives. Dito dapat ipatupad ang ITF guidelines at ang RA 11332, especially Section 9, Paragraph D and Paragraph E, mandatory reporting of notifiable disease and health events of public health concern act. Kailangan ipatuwad po rito ang mahigpit na pagbabawal sa mass gathering at ang paggamit po ng revised penal code. Kung ang ating mga local chief executives ay nagka-failure sa pagpo-prosecute ng mga violators, mayroon din po tayong batas na maggamit para mag-file ng administrative at criminal cases sa ating mga local chief executives. At kung kinakailangan pong magkaroon ng pagka-aresto
ang ating Philippine National Police po ay nakahanda. At ang pinakuli po selling points, yung citizens feedback mechanism. So kailangan po merong mga complaint centers at hotline numbers kung saan mag-uulat ang ating mga mamamayan. So ipatutupad po namin ito at maikti po natin sisiguruhin na walang magaganap ng mga mass gathering habang tayo po ay naisahalin ng mga community quarantine, lalo na sa MECQ. Yun lang po. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Anyo. Nakita ninyo yung yung distribution ng ayuda ngayon. Now you see the rationale of why I got men from the uniform service na retired. Now, there's always marami naman ding katiwalian, pero when you are trained to be straight, in all probability, you will remain straight. Yun ang kaganda sa ayuda natin, lesser complaints, meron. We will never run out of complaints, pero meron, pero hindi ganon karami, hindi ganon ka-serious, na blatant ang harap-harapan ng katiwalian na ginagamit because somebody is doing his job. This is not something or it's not the right to be praising people, but someday I will have a word for them. Dadating rin yan. So, Carl, you have something to report. How are we doing? Can we survive? Mahal na Pangulo, magandang gabi po kay Senator Bongo at mga miyembro ng gabinete. Ang iuulat ko po ngayon ay yung update sa National ID. Kasi malaki po ang maitutulong ng National ID sa ating COVID-19 pandemic recovery. So, gaya po ng inulat ko dati po sa Malacanang, dahil sa COVID-19 pandemic, ay ginawa po nating 3-step approach ang National ID para para maiwasan natin yung mahabang pila sa registration center. Kasi bawal po yan kasi we have to maintain the social distancing and health protocols. So yung step 1, ito po yung house-to-house or online collection of data and setting of appointment. Nagsimula po tayo last year in October. Yung house-to-house po, ginagawa po natin yan sa mga mas mahihirap na kababayan natin. At yan po ang priority kasi sila po ang walang ID. Tapos, nagsimula rin tayo last week ng online system. Yan yung ipapaliwanag ko po mamaya. Pagkatapos po ng step 1, pwede po sila pumunta sa registration center sa bawat probinsya para yung kanilang biometrics ma-capture. Ito po yung fingerprints, yung iris scan, at yung picture. Kung naalala niyo po, mahal na Pangulo, ito yung binaan niyo po, yung sa Malacanang, yung nagpa-register po kayo sa National ID. So tapos na po kayo. Tapos yung step 3, ito yung pagbigay ng actual ID cards. Ito ay nagsimula last May 1. At so far, may nabigyan na po ng National ID. So, sa next slide po, ito po yung ating achievement sa National ID. As of today, we already registered 33.4 million individuals for step 1. So malaki na po yung progress natin. Nagsimula po tayo last year, October 12. Ngayon po, as of May 3, nasa 33.4 million na po tayo. Pagkatapos, yung step 2, ito po yung pag-capture ng biometrics, ay nasa 6.4 million na tayo. Yung step 2, medyo mas mabagal kasi hindi po pwede maramihan yung pagpunta sa registration center. Kailangan mag-ingat po para hindi mag-spread ng virus. At since nasa ECQ or MECQ po tayo, mas mabagal po kasi mas maingat kami sa pag-implement nito para hindi po kumalat yung virus. Tapos, yung maganda rin po dito, of the 6.4 million individuals na nagpa-register sa step 2, 2.2 million individuals opened a bank account. Kasi every time po na pagtapos na ng step 2, yung Land Bank of the Philippines, meron silang kiosk sa tabi ng registration center.
para lahat po na wala pang bank account ay pwede pong magbukas ng bank account on the spot. At gusto po natin sana lahat ng pamilya ay may isang bank account bago magtapos yung ating taon na to. And yan po yung sinasabi natin, 100% financial inclusion by family. Next slide. Ito pong data na to ay nagpapakita kung ano po yung progress natin. So, pakiclick lang po. Yung unang papakita ko po sa inyo ay yung progress as of April 30. 113% po ang accomplishment natin. So, pakiclick ulit one more time. That is equivalent to 33.4 million yung ating bigyan ng step 1 na registration. Pakiclick po ulit. 77 out of 86 provinces po ay mayroon ongoing na step 1 registration. So ito pong nakikita niyo mapa, yung malalim po or very dark green, ito po yung mas maraming progress. Pero nag-ahabol din po kami sa ibang probinsya para ma-achieve na natin yung ating target na 50 to 70 million by the end of the year. Next slide po. Ito po naman yung step 2, pakiclick po ulit. We are 59.9% of our June 2021 target. So, lampas kalahati na po at mabilis actually ang ating delivery. Next click. Ito po yung sinasabi ko po na 6.378 million ang nagpa-register na sa step 2 and that is equivalent to 106% of our target. Next click. At 19 out of 37 provinces po ay on track sa implementation ng Step 2 ng National ID. So, mahal na Pangulo, hindi po lahat ng probinsya ay available kasi slowly po natin nire-ramp up. Pero in the middle of the year ay masaserve na natin ang lahat ng probinsya. Next click. At gaya po ng sinabi ko po, yung nagbukas ng bank account ay 806,000. Pero, next click, yung mga onboarded for bank account opening, ayan yung 2.2 million. Kasi yung iba po, nagbigay lang ng documents, hindi pa po nabuksan, pero mabubuksan na rin po yan ng Land Bank anytime. Next slide. Ito po yung tatlong priority use cases or objective ng ating national ID. Yung una po, financial inclusion. So gaya po ng sinabi ko po, Land Bank is co-locating in all the PhilSys registration sites with the goal of opening a bank account for all low-income Filipinos by the end of 2021. Yung pangalawa po, yung pagtulong po natin sa COVID-19 vaccination. Pag simula na po ng category or priority C, ito po yung general population na siguro magsisimula by the end of the year, ay pwede pong tulungan ng ating national ID yung pag-queue and pag-register ng general population. At yung pangatlo po, yung pagbigay ng ayuda or social protection. Dahil meron na po bank account ang bawat mahihirap na pamilya, sila ay pwedeng bigyan na diretsyo ng ayuda or social amelioration. Hindi na pa yung pipila po sila sa distribution center. So malaking tulong po ito for the future. Next slide. Ngayon po, sa April 30, 2021, nag-launch po yung PSA or yung Philippine Statistics Authority ng pilot online registration for Step 1. Ito po yung mga hindi naman may hirap na may computer or may tablet or cellphone na pwede naman mag-register online para mas mapabilis yung ating registration system. At ito ay isang pilot kasi gusto po natin malaman kung ano po yung mga problema para mas ma-improve natin yung serbisyo. Next slide. Ang nangyari po, yung registration natin nag-encounter ng technical issues dahil ang dami po ng Pilipino ang gusto mag-register sa first day sa online. Yung ating website is designed to accommodate 16,000 simultaneous users per minute na may peak of 35,000. Pero sa unang minuto lamang, 46,000 Filipinos ang gustong mag-register. So malaki po yung demand at interest sa national ID. Ito ay 3 times the capacity. Ang nangyari po, bumagal po yung website at marami hindi na-serve kasi meron po tayong mga slowness or downtime. Yung analogy po nito ay isang bagong restaurant or theme park
na tipong nag-prepare naman tayo for the usual holiday or weekend peak kasi mas maraming gustong pumunta sa Sabado at Linggo at mga holidays. Pero yung sa first day ay hindi po natin na-serve lahat kasi lahat po ay gustong tumikim sa bagong restaurant or sa mag-enjoy sa theme park. So lahat po ito ay natutunan namin at ginagawa po namin ngayon ang pag-improve. Next slide. Just to conclude, Mr. President, I have conveyed my sincerest apologies to the Filipino people for the inconvenience. At ngayon po, kausap namin araw-araw yung mga international and local experts para tulungan pa tayo na i-improve yung capacity. At dahil ito ay isang pilot, ay we will learn, make sure to learn from our experience. At nagpapasalamat po kami sa lahat ng Pilipino na nagsuporta sa National ID. Yung pagdagsa po nila sa registration last April 30 online ay isang patunay na maraming Pilipino ang may gustong kumuha ng National ID. At pag may National ID na po sila, ay mabibigyan pa natin sila ng mas maraming serbisyo. At matutulungan po natin yung recovery ng ating bansa. So yan lang po ang aking ulat, mahal na Pangulo. Maraming salamat po. Thank you, Carl. Let me, my 2 cents statement dito sa trabaho mo. First, dito sa ID. Unahin itong ID because this has been long in coming. Actually, it was during the time of President Ramos. The military establishment, of course, it was always part of the insurgency campaign, mga kalaban ng PA. They were always suspecting it, but they left them, made a strong lobby and made a strong noise so that nothing came out of it. So this is something which has been long, I said, been the dream of every administrator in government. You are one, so I congratulate you. Do not worry. You've done. You give your precious time to the people. Saludo ako dyan. Kasi matagal na talagang gusto natin yan. Ang problema, ang una noong the loudest that you could hear at the time was the left. Ayaw nila. Kasi it will identify may syndrome may syndrome na sila, so hindi natin masisi. And the other side is yung pagtulong mo sa sabi ko nga yung ayuda, ulitin ko. It was done with implemented by DILG and you provided the logistics and support to the policy. So let me thank you again in behalf of the people. We are indeed grateful to you. So if there's nobody would want to talk any further, we are ready to listen. Pag wala na, then it's time to say to the people for tonight, goodbye, see you next talk, and we will expound more of the troubles of the Filipino. Pag-usapan natin yung sa ano ang nasa loob ng Pilipino. One is the hunger. We're trying to do everything we can within the limited resources of government. And of course, yung the opening of ako mahirapan ako mag-ano sa tao. I don't know whether to cut my throat and explain to you that I keep on extending the quarantine.
Alam mo, sa totoo lang, in the end, sa katapusan nito, magpasalamat tayo sa mga doktor, medical people who really give us the proper advice. It is good to listen to people na may alam. Linya nila yan eh. Kung batas ito, lalo na criminal law, dito ka sa akin, I can give you any jiffy, any moment's advice. Pero hindi man linya ito ngayon ng mga abogado. Hindi kailangan ng mga abogado ngayon dito sa problema ito. But let me assure to the people that once things begin to clear, we will lift the quarantine immediately without delay. Sa mga kasamahan ko, maraming salamat sa pagkinig ninyo. And I hope that you continue to listen to government. Hindi kailangan na makinig kayo ng mga speeches. There is no speech, walang speeches dito. No speeches except serious talk about seryosong usapan sa ating problema. And maraman ninyo kung paano ang ginagawa namin. Salamat po. Magandang gabi sa inyo lahat.